All right. Good morning, good morning, good morning mga port. Alright, so we're on our way to LTO. Magpaparehistro na tayo ng ating motor. Uh, Hopefully, mabilis lang tayo matatapos. Now, uh, I'll try and make it as detailed as possible para dun sa mga hindi pa nakakapagparehistro ever. Sana makatulong sa inyo tong video na to. And we'll try and see if we could answer some questions as well habang nandun tayo, like yung usapan ngayon about top boxes needing to be registered na rin. Wala naman kasi akong ginawang modification sa motor ko. As far as modification goes, stock pa rin siya lahat. So, hindi natin mache-check kung yung bang mga chicken pipes allowed para sa kanila. There are a lot of vloggers who have actually made vlogs about it. So, I strongly recommend na panoorin nyo sila. Basta sa ngayon, magpaparehistro tayo. And as much as we can, we'll try to make it as detailed as possible. Pag-usapan natin itackle natin yung magkano inaabot ang pagpaparehistro, ano yung mga step-by-step process sa pagpaparehistro ng sasakyan, those sort of stuff. Alright, so samahan nyo ako. It's actually a good day today. Medyo mainit, medyo maaraw, but can't complain. Mas gugustuhin ko na to kaysa umulan. Okay, so nandito na tayo sa LTO and sisimulan na natin. I'll show you step 1, pero bago ang step 1, mag-i-inquire muna tayo. Ako sir, nagpaplano akong bumili ng top box para sa motor. Narinig akong na kailangan na rin daw iparehistro. Ano yun? Yung mga customized lang yun. Yung mga Kasi customized. yung mga pan-deliver. Yung malalaki. Oo, yung mga pan-jogging. Pero yung mga GB, Ay, yung mga GB hindi na. Kasi ano yun eh, dumana ng DTI yun. oo. Approved na yun eh. Chief, tanong ko lang, bakit kahit na may insurance na ako, ganyan pa rin ako? Ha? Kompre. So, hindi pwede yung kompre? Sa inyo lang po yun, pero kasi ang kailangan sila yung user, Oo. yung TPL. Sa inyo lang po yun. Pero ito, one-time payment lang to. Every registration yun. Okay, so let's say, Registro kayo, kukuha kayo yan. let's say wag naman sana, may nangyari. Tao lang po. Mababangga nyo lang po. Yung mababangga. And sila ang kukontakin ko. Pupunta po kayo dito. Okay. So, okay na to? Pa-smoke nyo na ho. Oo. After na smoke, balik sa cashier authentication. Okay, sige. Alright, so yun na nga ang sinabi. Kahit na may existing tayong insurance, let's say comprehensive itong insurance natin, nire-require ng LTO ang TPL sa insurance. That's why we were asked to register for a new insurance na TPL ang coverage. Hindi naman masyadong mabigat, 650, and it ensures anyone na mababangga mo, or siguro kahit ikaw. I haven't read through the terms yet, so yeah.
Um, we'll see where we go from here. But yun, according to LTO, kailangan mo ng TPL, especially kung comprehensive lang or comprehensive, comprehensive lang ang insurance mo. So sa comprehensive insurance, ang coverage niya would be the motorcycle itself and just the driver. Sa third party liability naman, syempre yun, as it is, third party, meaning ang coverage niya is anyone na mababangga mo, should it happen, wag naman sana. So yun, after the insurance, diretso tayo ng smoke emission test. After ng smoke emission test, ibalik ko raw sa insurance for certification or validation. And then balik tayo dun sa information. Emission. Para sa rehistro? Oh, Dito, galing ka na doon sa ulan, di pa? sa insurance. Park mo muna sir, medyo mahaba na pila Sige. Medyo mahaba na. Soy, mahaba na sir. Lalabasin ko lang kayo, sir. Sige, oh. Yun na lang. Hindi lang po, sir, yung ORCR lang po, sir. Original at saka yung photocopy ba kailangan? Yes, sir. Ano lang po, sir? Ito lang po. Photocopy lang to eh. Ito lang po. Yeah. Ay. So kahit ito lang. Yeah. Ito lang po, sir. Bigay niyo, sir. Sige. Sir, nakapila na po kayo. Okay, sige, thank you. Tanong lang ako. Ma'am? Ma'am, tanong ko lang po kung kanino pwede ibigay ito. Sila lang sa Okay po. gas po ba to? For emission po. Gas at motor na. Apo. May isang oras sir bago matawag to. Sige lang po. Isang oras. Alright, so ang sabi ni ate, may isang oras daw ako nga antayin para matawag ako for the emission test. So update ko na lang kayo from time to time. Save tayo ng battery. Alright, so tayo na ang kasunod. Nakakatamad sa mga pag gano'n nito. Carbon. Apo. 365. Sir, kuha mo na ha, gagawin ko yan. Okay po. Okay na to. Alright, so tapos ng smoke test. Yeah, I think, we passed. Balik ako ngayon sa insurance para i-validate yung insurance ko. Ay, asan ang cashier? Ayun. Sir, papavalidate po nun sa insurance? Papa. Alright, so validated na yung insurance natin. Diba yun? Parang wala namang nangyari, parang wala namang ginawa. Extra step lang. Right, so balik tayo sa information. I'm not sure kung ano na yung mga next step. That's the reason kung bakit meron tayong ganitong klase ng vlog ngayon. To help out yung mga baguhan in terms of yung pag-aayos nila ng rehistro nila.
Papapirma lang sir sa inspection. Ah, ito. Dali ko rito. Okay, thank you. Alright, so apparently tapos na tayo sa inspection. Kita nyo naman lahat may check. Parang chinek lang talaga sa akin is yung signal light at busina. We'll see later. Wow. May check yung door. Capacity marking, clearance. Spring fuel tank, headlight, signal light, tires, wiper. Hindi po kotse dala ko. Okay, attention po para po sa lahat ng mga nagre-rehistro ng kanilang mga sasakyan. As of this time, naka-offline po ang ating computer. So, standby lang po for further announcement. Ang problema ito ay naiparating na po sa main office na ginagawa na po ng paraan. Pansamantala po, inakapaligid po mga kantin sa paligid. Pwede po kumain yung... Alright, so LTO, what's new? Down ang system. Down daw ang system nila. Wala tayong magagawa. Lunch break muna tayo. Saan ba to? Oh. 8. Hi, ma'am. George Audrey, Windows 7 po. Alright mga aport, tapos na tayo magparehistro ng ating motor. We're on our way back home. Check na yan, time check, it's 1:30. Dumating ako ron, alas 10 ng umaga. In any case, I don't know for how long pa tatagal yung memory card natin. Hindi ako nakapagdala ng extra. So I'll make this end part as quick as I possibly can. So towards the end of the video, ipapakita ko sa inyo yung breakdown ng mga nagastos natin sa pagpaparehistro. So yun, showcase ko yung breakdown later towards the end of the video. Meantime, sana nakatulong sa inyo itong portion ng ating vlog for the week. Especially doon sa mga hindi pa nakakapagparehistro. Sorry na rin kasi hindi ko nakuha yung sagot doon sa tanong na kung bakit may penalty. Siguro one of these days we'll try and check. So if ever you have any other questions bukod doon sa deadline ng pagpaparehistro ng mga motor natin, just make sure to leave a comment down below and at least we have a list kung ano yung mga pwede nating itanong. Alright, so for the meantime, siguro I'll end the vlog here na lang para hindi tayo masyadong magahol sa memory. Kasi hindi ko sigurado kung gaano pa tatagal yung memory card natin. Again, salamat sa pagsama nyo sa akin sa biyaheng ito ngayong umaga. And if you have not subscribed to the channel, please like and subscribe the page. Remember na kapag ka ang kamay ay nasa manibela, ang mata ay dapat nasa kalsada. This is Fabs Moto 1 signing out. Peace!